Naghihinagpis at nananawagan ng tulong sa gobyerno ang mga kaanak ng Pangasinenseng OFW na nasawi sa kaguluhan sa Israel. Yan ang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, dumating na dito sa Binmali, Pangasinan yung asawa o yung mister ng OFW na namatay sa Israel. Ang kanilang panawagan sa gobyerno ay tulong na agad maiuwi dito sa bansa ang mga labi ni Angeline. Hindi ko matanggap. Kahit na sino magulang, hindi niya matatanggap na mawawalan siya ng anak. Kahit na marami akong anak, gusto ko kapiling sila lahat. Naghihinagpis si Aling Erlinda Aguirre matapos mamatay ang isa niyang anak na OFW sa Israel ng pagbabarilin ng mga terorista sa loob ng bomb shelter. Hindi pa rin siya makapaniwala sa sinapit ng 33 anyos na anak na si Angeline Aguirre Torre. September nung nakaraang taon nang bumalik sa Israel ang kanyang anak, isang linggo matapos na siyang ikasal. Huling nakausap ng pamilya si Angeline noong October 6. Nangangamba raw siya sa kaguluhan sa Israel. October 7, hindi na raw makontak ng pamilya si Angeline. October 9, nang mabalitaan ng pamilya na nasawi ang kanilang kaanak sa gitna ng kaguluhan sa Israel. Mismong kapatid ni Angeline, na kasama rin niyang OFW sa Israel, ang nagkumpirma sa sinapit nito. Hiling ng pamilya na maiuwi sa bansa sa lalong madaling panahon ang mga labi ni Angeline. Nakikipag-ugnayan na rin ang otoridad sa pamilya ni Angeline sa Binmali, Pangasinan. Siyempre ang gusto kong mangyari, maiuwi agad yung anak mo. Nagluluksa rin ang kaanak sa sinapit ng isa pang OFW sa Israel na si Paul Vincent Castelvi. Tubong City of San Fernando sa Pampanga si Castelvi. Sabi ko, hindi ko pong matanggap na mawawala yung anak ko. Napakasakit po sa akin na mawala yung anak ko. Napakasakit po sa amin na biglang-bigla po. Dahil siya lang po ang tanging bumubuhay po sa amin. 5 taon ng OFW sa Israel si Paul at mula noon, hindi pa siya nakakauwi sa bansa. Kasama niya ang kanyang asawa na nakikipagsapalaran sa Israel upang maitaguyod ang pamilya. Mismo ang asawa rin ni Paul ang nagkumpirma sa sinapit nito. Hiling ng pamilya na maiuwi na sa lalong madaling panahon ng mga labi ni Paul. Pinakapakiusap ko po sa inyo na kung pwede sa lalong madaling panahon, maiuwi yung bangkay ng anak namin. Chris, simula pa kini ng umaga ay tuloy-tuloy na yung pagkikipag-ugnayan ng provincial government, ganun din ang local government unit sa mga kaanak ni Angeline para malaman din yung kanilang sitwasyon sa ngayon. Simula pa kahapon ay tuloy-tuloy din yung pagkikipag-ugnayan ng OWA sa mga magulang ni Angeline. Samantala, Chris, ongoing naman yung profiling na isinasagawa ng OWA sa mga OFW sa Region 1 na kasalukuyang nasa Israel. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.